morning, guys. Hello. Anong meron sa inyo ngayon sa araw na to? Anong ginagawa nyo? Ako, i-off ko. Gusto kong pakitan yung CPU niya at saka yung heatsink niya ng radiator. Ito yung PC ko, ginagamit sa loob sa kwarto. Ito po ay old model na ng motherboard at saka yung case nito, binili ko pa to 2013 o 12. Luma na to, pero papalitan ko ng CPU para smooth yung ginagawa ko sa application ko sa editing, kasi itong CPU to ngayon mahina, may konting lag siya, naglag siya, pero konti lang, pero okay pa naman sa laro, okay rin. Eh ngayon gusto ko palitan ng CPU ng mid-range. Okay sa gaming, okay sa processing, okay din sa editing. Kaya samahan nyo ako. Ito po si John Francis na Top Velocity. Samahan nyo ako. Lilinisin natin tong CPU ko, buksan natin, saka i-review natin kung anong laman ng CPU na to, para alam nyo din kung ano yung CPU, ano yung GPU, ano yung motherboard, para hindi din tayo late sa mga, para alam natin kung anong laman ng computer natin sa bahay, sa opisina. Yung laman nito, normal lang. Kung ano meron ka sa computer mo, ako meron din. Pero iba't ibang klase yun, kasi may mid-range, may pang gaming talaga, saka may pang normal lang, pang opisina lang. Okay? Samahan nyo ako. Hello guys, ito yung case natin ng computer. Tanggalin ko yung cover. Then marumi na ako. Yung kailangan natin na maglinis ng computer ay itong wet tissue. Sa pampunas, sa mga likabok, yan, likabok sa gilid. Saka itong compressed air. Ito yung may hangin sa loob. Yan. Para palinis sa video card. Yan. Basta alikabok, ispray natin sa loob ng CR para matagal doon yung alikabok natin doon sa CPU natin, sa video card natin. Ito yung heat sink fan. Ito yung papalitan ko at saka yung CPU. Sinalin nito ay CPU. Itong CPU na to, ito yung utak ng computer natin. Kung may na CPU mo, may na ang utak ng computer natin. Hindi kaya yung gaming, hindi kaya yung mga ibang application. Itong klaseng CPU na to ay i7 4771 4th generation. Ito siya heatsink, sa loob may CPU na laman. Kaso pag ilagay ko to, tatanggalin ko tong heatsink. Papalitan ko to kasi ito ay 85 watts. Hindi niya kaya ng fan na palamigin tong CPU ko, kasi mas mataas yung rate ng CPU natin, mas lalong iinit ang CPU natin. Kaya kailangan natin kapalitan to ng radiator. Ito ang rate natin sa heatsink natin na ordinary. Yung position nito ay hindi pwede na ganito. Bawal. Up, Bawal yan kasi yung pop niya dito nakalagay sa gitna. Yan. Pag gaganyan, mahina yung pump niya. Kung mahina yung pump niya, hindi siya yung tubig niya, yung liquid niya, hindi gaano iikot doon sa loob. Pag dito naman, ganyan. Yung maganda kasi pag ganyan, mataas yung radiator, mababa yung pump natin para iikot yung laman ng liquid natin. Yung pump natin, maganda yung ikot niya. Pero yung position ng radiator ko na ilalagay ko, ganyan. Ganyan siya, tapos ganyan. Para yung liquid niya, taas baba siya. Level lang siya sa taas. Kahit may konting hangin sa taas, level siya. Yan, ikot siya. Ito kasi yung pump ng liquid cooler natin. Ito pala nito ay, yung code nito ay AIO, All-in-One Liquid Cooling System. Ito ay ordinary fan lang na nilagay ko dito, kaso hindi kakayanin sa nito pag ito ang gagamitin natin kasi mainit to. Maglalaro ka pa, mag-editing ka pa sa mga videos mo, wala na, nagahang na yung sa computer mo. Ang tawag dito, video card. External video card to kasi yung motherboard, yan yung katawan ng kuha natin. Parang tao, ito yung katawan. Motherboard to, ito yung video card. Ito yung utak. Ito yung power supply. GPU, graphics processing unit. CPU yung silalim nito, yung ito ay central processing unit. CPU, GPU. Itong dito sa gilid, ito ay RAM, random access memory. Ito yung nag-save ng mga data natin para continuation yung mga ginagawa natin. Nag-editing ka, naglalaro ka, nag-online ka, para hindi nag-hanghang yung ginagawa natin. Para bukas lahat, okay lahat, mabukas lahat. Ito ngayon, ito siya ay apat na 4GB na RAM. Sa ngayon, nilagay ko ay dalawang core, 8GB. Tapos, ito naman ay dalawang 4 is 8GB. Yung apat na RAM na ilagay natin dito mas okay kasi mas maganda sa gaming. Yan, apat na yan. Yan, apat. Mabilis siya pag-open. Mabilis yung processing niya, hindi siya maglalag kasi yung RAM mo, yung mga data mo na pasok dito para pag ano yung ginagawa mo, hindi siya bitin, kaya hindi siya nag-lag out yung PC natin. Ito yung fan ko to sa loob ng hard disk drive natin. Ito siya ay sa RGB light, iilaw to sabay. Yan, sabay yan. Pero depende mamaya kung anong gagawin ko dito. Pinisan ko muna lahat gawin gamit ang rotation natin. Okay? Ito power supply ko is 550 watts. Kaya siya panda rin to kahit na 24 hours. Lahat ng buong PC kahit 24 hours, 24/7. Kaya niya kasi kaya ng power supply natin. Yung mga ordinary na power supply is 220, 300. Depende yan sa system natin kung naglalaro ka, strings yung ginagamit mo kung pa-opisina lang. Kung pa-opisina lang, okay na yung 220, 300. Ito kasi lahat-lahat. Fan, apat na fan, pag lima to. May CPU pa, may GPU pa. Kaya 570 watts. 550 pala, 550 watts. Yan, okay na to. Kaya lahat. Pagdamag to, pwede. Ito yung GPU or yung tawag na video card. Nabili ko to 2014 ata, 2013 or 13. Matagal na to sa akin. Hindi ko na napapalitan kasi maganda siya. Gamit yung tatlong monitor ko sa kwarto. So, dyan. Para infinity wide siya. Hindi siya nag-overheat kasi hindi ko overclock. Normal lang yung ginagamit ko. Gaming, editing. Mamaya, sa loob ng CR, ito gagamitin ko. Compress air para sa loob ng alikabok. Matatanggal yan. Nahirapan ako dito kasi yung fan sa taas pala. Nakaharang dito sa taas. Oh. Kaya hindi matanggal. Ito ay fan RGB Great Wall. Kasama nito. Package yan. Yan. Taas ko nilagay yan. Tinanggal ko na lang. Kasi para matanggal itong heat sink natin. Yan. Ito yung pan natin. Thermal tape na heatsink fan. Pwede siya gamitin, pero pag sa gaming na CPU, hindi ito pwede kasi mahina yung hangin niya. Pag overheat yung CPU natin, masunog yung CPU natin, pag overheat, mamatay-matay siya. Kaya minsan yung mga gaming natin, pag lalaro ka, ilang oras tapos mamamatay. Kasi yung CPU natin, CPU mo, nag-overheat. Kasi hindi kaya sa thermal heatsink fan niya. Kaya mas maganda, pag malakas yung CPU mo, lagay mo ng liquid cooling or yung malaki na fan na parang malaking box. Yung CPU fan niya. Yung malaki kasi na box na CPU fan, mahirap yun kasi pagpuan, tanggal ng mga memory, mahirap ng mga sa wiring, kasi chip dito, malaki. Ipag sa liquid cooling, isantak ko na sa lalim, lagyan mo lang. Tapos yung memory mo, pag nagluko-luko to, minsan marumi to. Alam mo yung PC natin, pag on natin, tumutunog, tit-tit-tit, namatay. Problema niyan ay itong RAM, tanggalin nyo, isa-isa. Alam yung eraser na puti? Eraser ha, yung sa lapis natin. I-sell mo yan hanggang malinis na yan, tapos balik mo or linisin mo to isa-isa yung RAM mo, tapos yung compress air yan. Para yung dumi sa lalim, yung alikabok matanggal. Okay guys, ngayon gagawin ko, set up ko muna to, tapos Panasan ko to. Ito oh. Marumi na. Tsaka alikabok na. GPU ko ay R9 270X. Yan. Walang to, 2GB. Pero maganda siya kasi Infinity yung gamit niya. Tatlong monitor pwede gagamitin natin pag-gaming. Yung fan na isa, plano ko, lagay ko dito. Sa lalim. Dito. Sa power supply natin. Yung motherboard natin ay H87 Pro. May internal graphics siya. Kaya wala na yung R9 270X ko. Wala na yun. Direct sa motherboard. Pero mas maganda yung may external na graphics ka. Video card para mas maganda yung resulta ng gaming natin. Yung nakalagay dito na hard drive ko is 1, 2, 4 na hard drive. Yung ginagamit ko na Windows is Windows 10. Yung hard drive niya is 720 GB. Windows 10 Pro. Ito na yung kuha natin, GPU. Ito yung pump natin sa radiator. Ito yung radiator. Kailangan yung radiator natin malamig to, hindi mainit. Kasi sa sasakyan pa, pag mainit yung radiator natin, mag-overheat yung makina. Sa computer naman, pag mag-overheat yung radiator natin, pag mainit yung radiator natin, mag-overheat yung CPU. Kailangan tumalamig yung radiator natin. Kaya ilalagay natin to yung fan. Yung fan na kasama sa thermal tech natin kanina. Ito. Taas natin ilagay. Yan. Sa loob. Para siya yung lalamig sa radiator natin. Para hindi iinit yung heatsink natin. Kailangan yun para hindi masira yung CPU natin, hindi mag-overheat. Maya-maya i-install natin sa computer natin para makita natin kung yung maganda ba yung forma niya, mag-overheat ba siya o hindi. Itong RAM niya, 4 na 4 GB, bawat isa times 4 equals 16. 16 lahat yung RAM natin dito. 16. Mas maganda nga yung RAM natin is 32 GB. Mas mabilis. Mabilis yung CPU. Maganda yung R9 natin. R9 270X yung GPU. Mas maganda. GPU is Graphics Processing Unit. CPU is Central Processing Unit. Ito yung board natin. Motherboard is H87 Pro. Windows natin, Windows 10 Pro. Yung hard drive natin is 4 na hard drive. Yung isa na hard drive is 720 GB para sa OS lang niya. Iba yung hard drive ng mga para sa application, para doon mo i-save lahat doon para hindi mapupuno yung OS natin or operating system, tawag doon. Yun ang Windows 10 Pro. May maya subukan natin, ilagay natin yung fan sa taas, tapos yung cable management natin ayusin natin para hindi marunong tingnan lalim. Tapos mamaya isuran ko sa loob ng kwarto ko. Okay? Bye-bye! Kung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe mo ko. John Francis na Top Velocity. John Francis na Top Velocity para ma-update kayo sa mga bagong videos ko o mga luma na videos ko para mapanood nyo sila kasi marami akong video na na-upload sa